Good morning. So ngayon ay itetest natin ang Max Lens Mod ng Telesin. So pang GoPro Hero 10 and 9. So buksan natin. Manual. Sa likod Chinese. So ito ang laman niya. So meron pang linis. Tapos ito mismo yung lens mod niya. Try natin. Si-center nyo lang dun sa kabitan mismo. So, medyo mahigpit siya. Kailangan nyo siyang i-press and then twist. Ayan. Ito yung standard. Ito yung max lens mode. So 360 to. Pagka inikot mo ng ganyan, mayroong horizon lock. Meron na naman built-in na horizon lock dito sa GoPro pero 45 degrees lang at linear. So, pakita natin yung super view tsaka max lens mode view sa bike ride. So, since doon naman natin gagamitin talaga. Alright. Hi, good morning. So, ngayon ay itatry natin ang Max Telesin mod. So, let's go! Gamit ang default nating lens, naka hyper smooth 2.7K super view. So test natin. So ngayon ay Max Telesin Mod frontal shots. So tingnan natin ito. Iniikot ko yung kamay ko, sinaside siya. Nakita nyo na naka horizon lock siya.